Sarap yan ah. Tulong, Michael, tulong. Nasaan kanina? Ito? Meron dun, meron yung sinaing dun. Kanina to? Dati din yan. Sa'yo, kung gusto mo yan, sinangat. Yan na lang akin. Bigyan mo pa ako. Akin na lang yan? Hindi, meron dun. Kundi lang nga pa yung kinuha ko dito eh. Sa'yo na yan, Kira. Ah, sarap. Alam mo yan? Sabi tayo. Yung ganun po. Hindi puta. Pala.